Mister, anak trainer. Okej. Baadaye nitarudi home. No. Over yan. So. Yung boss, mister. Yeah. Ada, bitin. Bitin, bahaman. ما في ثاني؟ No. ما أقدر أشتغل هون عشان لما ما أشتغل هون جوزيف هذا بجيب أنا ورا. أوكي. Okay, cut. في Yeah. هلا عشان. بس good, ها؟ Good. Mister, yung eat pizza. بيتزا ها؟ Mm. لا خلاص. Thank you. شكرا. Okay. Perfect. Okay. Ramesh, before I board a plane tonight to Philippines. Oh, you're going to the Philippines. Why? For what? For just for a trip or for your wife or girlfriend? Thank you so much sa mga naka-BG. Ah, your niece. Okay. That's nice. That's nice. I'm fine. I'm just busy. No live stream, Ramesh. Always busy at work. Maybe I'm coming back to. My come back to YT is on maybe September. I don't know if this is it really works. This though. I hope he likes it. Yeah.
Yes. Water. Hi. The drifter. Hi. Gusto ko hindi ako makatouch ha kasi mahawak ako ng pagkain. Lagyan ko pa ba ito? Lagyan ko na nga lang. Table 3 pizza margaritas. Okay, on the way. Ito yung lunch ni sir. Ibawal siya sa white flour, so I made this oatmeal dough. Oatmeal dough for him. Oh, shit. Hinahanap niya ako. Anong niluto niya? Pizza din. Bakit niya ako hinahanap? Nakakaluto ako kasi andito yung trainer ni sir. Nag-exercise sila. Ito mahal tong cheese na to. Ano to? $36.
Masarap. Si Greta naka-live sa Facebook. Nandito na siya sa Lebanon. Ate Gemini Channel, thank you. Bakit anong pinagbibiroan niyo? Anong oras ba siya nag-live? Yung dalawang ginawa ko kagabi, pinatid ko na sa it's out of delivery na yun. Request yun ng sister niya. Kasi kumain dito kahapon. Eh, nabaliw sa pizza ko. Ayun nga pala. Wala dito si Bruha kaya hindi ako naka hairnet at saka naka apron. Pinatamad ako mag apron. Hindi naman ako madudumi. Gusto ko sa pizza ko loaded with cheese. Magpaganda ka dyan. Magpamassage ka. Magpa-manicure, pedicure. Tapos ka na sa makahapon eh. Magpa-skincare ka. Magpa-facial ka. You know, ano ako nung request ni sir sa pizza niya? Anchovy. Tinuruan ka niya. Di magaling ka na. Ay, nako. Okay, okay. Chat lang ta karon gahi mo pa ko pizza. Wait lang. Diyos ko, wala nga asawahin. Wala naman ang problema kung ako yung maging asawa nila. Ang problema ko yung asawahin ko. Sino? Sino ang asawahin?
Wala na kasi akong live. Hindi naman pasok sa watch hour yung shorts video. Ito gusto ko to, manchego. Marami nga akong alam. Wala naman silang alam kung sino ang asawahin. Sana lumusot si Bird. Siya na maguguloyin natin. Gagawa pa ako ng ano, kasi kailangan kasi mga healthy kakainin ni sir. Ako nagre-research mag-isa. Ako na lang nag-iimbento. Yung gagawan ko siya ng apple cinnamon pie. Same dough. Same dough pa rin. Oatmeal dough. Hindi ko siya gagamitan ng puff pastry. Milig ako sa cheese. My pizza is loaded with a lot of mixed cheese. Sometimes some of the cheese I can't pronounce it because it's French. Comtel, Manchego. God. German ba yun? Germany ba yung shredded Emmental cheese? Made in. Lavash, pasturas, sulfaramal, lactics, microbiome. Europe. Bala ako mag-pronounce kung bali-bali. What else? Okay, I need to put this. Wala na kasi akong ano eh. Europe nga. French. Todo ko na to lahat. Bahala na dyan mag-mix ang mga ano nila. Ay, naku, oo. Diyos ko, dalawa lang ang laman. Gosh. Akala ko naman madami. Ito talaga sila. Mali-mali na naman ang order. Pagalitan mo nga yan. Mali-mali ang order.
Puro cheese, oo. Lalagyan ko rin naman ng turkey para may protein siya. Wala bang bagong chika? Gusto ko to. Tabang lang. Ano na naman? Ano na naman ha? Wala tamay mo, ganun talaga ang buhay. Tiyambal nila, wait for further instructions daw. Ano na? Lady Gings, thank you so much. Tanggalin natin yung mga taba. Chrismel TV, good afternoon. Thank you so much sa mga tumaan, nagtamsak. Kailangan lang natin mag-update ng live sa ating channel.
dahil wala na tayong live. Then we're going to put oregano. This is ham and cheese, like margarita lang. Tapos yung isa anchovies naman siya. Here you go. What do you mean? Sarap naman yung amoy ng anchovy na to. Dito mo pa ako kinakausap, Lintik. Hindi ko na makonsentrate sa cheese ba ako makikinig o sa sinusulat mo. Kulit talaga, kainis. Grabe ang katawan nung nagtuturo. Napaka-macho naman ng lalaking ito. Yung trainer ni Amo. Pero ayoko nang magtangkad-tangkad. Ayaw, feeling ko naman gustuhin ako. Bisyosang palaka. My goodness. Malis na yata yung trainer. Check ko muna yung aking pasyente. Tapos na yata siya.
Sinigor. Ay. Di makuta sila kung ano ang passing score. Di kung wala, pangita ka na lang sa iba ni. Try mo mamangkot-mangkot. Hindi kaya sang imo nga powers. Pangita na lang sa iba ni.